Sophie. This is fun? Ano? What did you say? This is fun? Ayan pala, may play oh. May play pala oh. Ay. Bawal daw, bawal. Wala baby, wala bata, bawal oh. Close. Close ang play, close. Close ang play, bawal pa. Close pa. Bawal pa, baby. Wala, naglalaro oh, bawal. Oh, bawal pa, sabi ni kuya oh. Ano sabi? Bawal pa nga. Swimming na lang yan oh, ganda. Bawal pa sabi ni oh. Sabi ni kuya wala, bawal pa daw oh. Wala pa swimming, wala pa. Hindi ko nakalimut ako eh. Swimming na lang. Lipat mo na doon dali. Ano si Kuya Jero? Ligo oh. Swimming oh. Si Kuya Jero. Ayun oh pala. Ayun si Kuya Jero. Nagbibi saan? Nagbibi. Ito ako sa dry. Bakit? Oh. Ha? Bakit? Ha? Bakit? Bakit? Sino? Ha? Bibi. Ha? Kaya nga. Bakit? Nag-enjoy si ano ah. Nay, nag-enjoy ka ha. Daming picture ah. Meron doon, yung ano, andun, tinabi ko, ang dilaw. Andun sa karton. Nasa karton. Nasaan? Yan? Ayaw nga. Lapit lang pala. Marunong ka na? Sige, talo na. Talo na kay mami, dali. Malamig eh. Ang galing ah. Ha? Swimming ako bukas ah. Bukas ako swimming ah. Pero wag mo akong hilahin.
Huwag mo akong hilahin, Sophie. Ha? Saan? Bakit? No, storage. Ano yan? Para makarami ka. Okay. Video ka na. Lipungal, patayin ko muna to. Wait lang. Kali ba yan? Hindi. Wala naman akong ano. Wala naman akong load. Ano ba yan? Wala. I-ano ko to sa YouTube. I-upload ko. Buti hindi nilalamig yan. Ito sa tubig. Ha? Pag unang lusong mo malamig. Pero hindi na. Ano? Hindi naman siya maano. Maligam-gam naman. Ito na lang ako. Upo ako. Nakailan ka lang? Kaya tayo ng Ha?